ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Huwag sasama ang loob kung tayo man ay tinuturuan ng mga nakatatanda sa atin. Hindi dahil marami na silang nagawang tama kundi minsan mas marami pa silang nagawang mali at yon ang ayaw na nilang pagdaanan pa natin. Ikaw kabarangay, natuturuan ka ba? Dear Papa Dudut, naniniwala ba kayo sa kasabihan na ng mga matatanda tungkol sa karma? Yun bang lahat ng bagay na ginagawa natin sa mundong ito na mabuti o masama ay bumabalik sa atin sa takdang panahon? Minsan ay doble o tripling ulit pa. Kaya naman inihalin tulad ito sa pagtatanim ng mabuting buto upang mabuting karma rin ang anihin mo. Siguro yun nga ang pinagdaraanan ko kaya naman napasulat ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Pero bago ang lahat ay gusto ko munang kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa inyong istasyon at kay Papa Dudut dahil sobrang nakakaaliw ang mga istorya ng buhay na itinatampok ninyo. Maraming salamat talaga. Ako nga pala si Danilo. Hindi ko totoong pangalan. Taga Taytay Rizal at nasa 29 years old na ako. Kung babalikan ko ang aking kabataan, noong araw ay masasabi kong nuknukan ako ng sutil. Kaya naman abot sa kabilang barangay ang konsumisyon sa akin ng mama ko. Mahabaging langit, Danilo! Ano ba namang klase itong mga grado mo? Puro palakol! Duda tuloy ako kung makakapasa ka nito sa high school. Ilang beses ko po bang dapat ulit-ulitin na sabihin sa inyo na ayaw ko na nga po mag-aral? Kayo lang yung pilit ng pilit sa akin. Tapos nagre-reklamo kayo na ganyan mga grado ko. Sino hindi magre-reklamo? Ikarekla-reklamo naman talaga to. Tsaka ano na lang ang sasabihin sa'yo ng namayapa mong papa nito, nak? Siguradong kinahihiya ka na nun sa langit. Yan po yung ayaw ko sa inyo eh. Dinadami nyo palagi si Papa wala na nga yung tao. Baka imbis na nananahimik na yung kaluluwa nun sa langit, palagi pang naiistorbo at nangungonsume, kakabanggit nyo ng pangalan niya sa tuwing pinagagalitan nyo ko. Paano hindi ako magagalit? Kagalit-galit naman kasi itong pinaggagawa mo sa pag-aaral mo. Baka nakakalimutan mong hindi ka bumabata. 20 anyos ka na, di ba? Opo. Sa edad na yan, dapat nasa kolehiyo ka na pero hindi ka pa nakakapagtapos ng high school. Ay nako, paulit-ulit naman po tayo eh. Konti na lang po, maiirita na talaga ako sa inyo. Aba? Ikaw pa umiga ng mairita sa akin, ha? Kasi naman po ang kulit nyo eh. Paano ako naging makulit kung kapakanan mo lang naman yung iniisip ko? Tsaka hindi naman ako makikinabang sakali makapagtapos ka ng pag-aaral. Ikaw din naman, di ba? Baka nakakalimutan mo na mas madali makapaghanap ng trabaho yung mga kabataang may tinapos. Alam ko naman po yun. Alam mo naman pala pero palagi mong binabaliwala yung mga pangaral ko. Hindi ko po binabaliwala. Pero nakakaturete na kasi kayo eh. Tsaka para naman kayong di makaintindi. Ilang beses ko na sinabi sa inyo na ayoko na nga mag-aral. Ang tanda-tanda ko na rin para pumasok sa eskwelahan. Siyempre nahihiya na rin ako, no? Mas mahiya ka sa akin dahil ako ang nagpapaaral sa'yo. Hindi ko naman po sinabi na pag-aralin niyo ako ah. Tsaka ako makakumpara kayo sa akin sa ibang tao. Lalo dun sa mga anak ng mga kazumba nyo na nakagraduate na. Akala nyo naman talaga na pakinabangan nila yung mga tinapos nila. Anong ibig mong sabihin? Yung anak ng kumare nyo, tinapos pagkapiloto pero nasan ngayon? Di ba nasa call center kasi practical daw? Grabing pagsasayang ng pera naman yun makapagtapos lang siya ng kurso niya na kung tutuusin, mapapamura ka sa mahal tapos babagsak lang sa ganun. Tapos yung isa pang anak ng kumare nyo, IT naman ang tinapos pero nauwi lang sa pagre-repair ng mga gadget sa palengke. O ano masama ron? Wala.
Pero pwede naman yun matutuhan kahit di ka nakapagkolehiyo eh. Aksaya lang sa pera na pinag-aral pa sila ng ganun. Tapos dun lang sila mapupunta. Di ba para namang mas nakakahiya na sabihin may tinapos ka pero di ka sa larangang yun nagtatrabaho? Hindi nakakahiya yun. Dahil anong malay natin sa pinagdadaanan nila? Diba? Malay mo, ilang beses sila nag-a-apply ng trabaho na may kinalaman sa kurso na tinapos nila pero walang bakante o maraming kakumpetensya. Kaya nag-iba na lang sila ng pinasukan. Hindi masama yun kasi hindi naman sila nagnanakaw. Tsaka wag mo nga akong bigyan ng katwiran na mas maigi na wag na lang magtapos ng pag-aaral kasi pwede lang yon kung madiskarte ka. Para nyo na rin pong sinabi na di ako madiskarte ah. O buti alam mo, Sakit nyo naman pong magsalita. totoo naman sinasabi ko ah. Napakakupad mo. Hindi ka mautusan sa bahay. Reklamador ka, kulang ka rin sa diskarte. Kaya paano ka aasenso sa buhay niyan? Yun na nga lang pag-aaral mo ang susi. Para kahit paano magkaroon ka ng alas pag naghanap ka na ng trabaho. Hey, ewan ko na lang talaga sa yung bata ka. Baka sa kangkungan ka na lang pulutin pagdating ng araw. Papadudot kung may ibang kabataan na nagkakandarapang makapag-aral, pues baliktarin niyo po ako. Dahil hindi ako yung klase ng kabataan na sabik sa pag-aaral. Pero gusto ko lang pong linawin na hindi ako proud sa bagay na yon ngayong matanda na ako. Pero noong mga panahong yon kasi wala talaga sa puso ko ang kahalagahan ng edukasyon, dahilan kung bakit hindi ko iniintindi ang mga sinasabi sa akin ng mama ko. Kumbaga pasok lang sa kanang tenga at labas naman sa kaliwa ang ginagawa ko. Dahil sa mahabang grado or mababang grado na nakukuha ko sa eskwelahan simula nang tumungtong ako ng elementarya at nadala ko na nga ito noong high school ako, ay hindi na ako umaasang makakagraduate katulad ng gustong mangyari ng nanay ko. Pero mapilit siya kaya gumawa ako ng isang bagay para matakasan ang pag-aaral. At makalipas lamang ang 2 buwan ay binalita ko yon kay mama. Anong sinasabi mong tukmul ka? Man naman eh. Paulit-ulit na lang po ba tayo? Nasasayang laway ko kasasalita, di naman pala kayo nakikinig. Ay, ma, bakit niyo po ako binutukan? Nakuha mo pa magtanong? Nakakairita ka! Ano po bang nakakairita sa sinabi ko kung yun naman po yung totoo? Hindi mo ba talaga makuha kung bakit ako nagkakaganito? Siguro nga mahina talaga ang ulo mo para hindi mo pa rin makuha yung punto ko. Grabe naman kayo, ininsulto niyo pa ako. Kakainis ka kasi! Ewan ko kung anong klaseng utak meron ka para maisip mo pang bumuntis at magkaanak. Hindi mo nga alam kung paano buhayin ang sarili mo. Paanong hindi ko po alam hindi na naman po ako bata. Kaya ko na ang sarili ko at patutunayan ko yun sa inyo. Pwede ba, Danilo? Huwag mo nga ako pasikatan ng ganyan. Paanong kaya mo ng sarili mo? Hanggang ngayon ako pa rin naglalaba ng mga damit mo. Pati yung mga brief mo, ako rin na naglalaba. Kailangan niyo pa po ba talagang sabihin yan? Aba, oo naman. Bakit hindi? Pwede ko naman yan ipagawa sa nanay na magiging anak namin. Total gawain ng mga babae yan. Yan! Diyan ka magaling! Yung iasa sa ibang tao, yung mga bagay na dapat ikaw na mismo ang gumagawa. Tsaka ganyan na lang ba talaga kababa ang tingin mo sa aming mga babae? Tagalaba, tagaluto, tagalinis ng bahay? Kasi kung oo ba, hindi ka na rin naiiba sa tatay mo. Manang-mana ka sa kumag na yon. Man naman eh. Kung di niyo ako kinukumpara sa ibang tao ginagaya niyo naman ako kay Papa. Baka nakakalimutan niyo na kahit anak niya ako, magkaibang tao pa rin kami. Aba, oo naman. Kasi kahit naman paano marunong mag-alaga ng mga anak niya yung tatay mo. Nabibilinan ko na yon sa inyong magkakapatid nung maliliit pa kayo. Ikaw! Kaya mo na ba mag-alaga ng bata? Magpalit ng diaper? Magtimpla ng gatas? Tingin ko kasi hindi pa Dahil mas mukhang alagain ka pa kaysa sa anak mo. Tapos ang lakas pa ng loob mo na sabihin na patutunayan mo sa akin. Bakit po ba imbis na suportahan niyo na lang ako, pinagsasalitaan niyo pa ako ng masakit? Naturingan pa naman kayong nanay ko pero masyado kayong masakit manalita. Nasasaktan ka kasi totoo yung mga sinabi ko. Tsaka paano kita susuportahan hindi mo nga pinakinggan yung mga pangaral ko sa'yo nung araw? Na imbis na pag-aaral mo ang atupagin mo, mas pinili mo ang magkaanak.
Apo niyo rin naman po yung magiging anak ko ah. Apo ko nga! Pero sana lang, wag na wag mo siyang idadamay sa pagiging miserable ng buhay mo. Kawawa naman kasi yung magiging anak mo. Hindi mangyayari yung bagay na yon dahil magsisikap ako sa buhay. At patutunayan ko sa inyo na aasenso ako, na hindi ako magiging miserable at di rin magagaya sa akin yung magiging anak ko. Alam nyo ma, naiintindihan ko naman kung bakit kayo nagagalit sa akin kasi nga hindi ko kayo sinunod na tapusin ang pag-aaral ko. Pero sana maintindihan nyo na hindi lahat ng kabataan gusto makapagtapos ng pag-aaral. Di lang talaga para sa akin ang bagay na yon kaya huwag nyo na akong pilitin. Ngayon na magkakaanak na ako, gusto ko na lang magtrabaho para kumita ng pera. Bahala ka sa buhay mo. Matanda ka na. Basta, huwag ka lang lalapit sa akin at magsasabi na sana tinapos mo ang pag-aaral mo imbes na nag-anak ka ng maaga. Papa Dudut, aminado ako na wala pa akong alam sa pagkakaroon ng anak at tama naman lahat ang mga sinabi sa akin ni Mama noong sinermonan niya ako. Pero nang mga panahong yon, alam ko sa sarili ko na mas gusto ko nang maging tatay kesa tapusin ang pag-aaral ko. At kahit na nakonsensya pa ako ng bahagya ng umiyak si Mama, ay tinatagang ko na lamang ang aking loob at sa huli ay tuluyan na akong nawala ng pakialam sa damdamin niya. Para sa akin, matanda na ako para patuloy pa rin niyang pakialamanan sa kung ano ang desisyon na gusto kong gawin sa aking buhay. At para sa akin, Papa Dudut, ay kakayanin ko naman siguro magtrabaho upang kumita ng pera nang sa ganon ay may maipangtustos ako sa aking anak. Kaya nga kahit na hindi masaya ang nanay ko sa nangyari, ay pinangatawanan ko pa rin ang kagustuhan kong magkabibi na noong mga panahong yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga sa hindi ko na tinapos ang pag-aaral ko, ay hindi na rin po ako nakagraduate ng high school, Papa Dudut. Sobrang laki ng panghihinayang ng nanay ko dahil 1 taon na lamang ay hindi ko pa raw pinagbigyan. Patuloy pa rin niyang sinumbat sa akin ang lahat ng pera na ginastos niya, pambaon ko at pagbibigay niya para sa mga projects noong araw na nag-aaral pa ako. Bagay na kinainis ko talaga ng husto sa kanya. Sa huli, wala na rin naman siyang nagawa sa desisyon ko na mas piliin ko ang aking anak. Kaya lang na-realize ko na mahirap pala talagang kumita ng pera. Maswerte kami kasi pensyonado ang namayapa naming tatay kaya naman kahit papaano ay may nakukuha ang nanay ko. Namatay kasi ang tatay ko noong nasa 2nd year high school pa lamang ako at kabilin-bilinan nga niya kay Mama na pagtapusin ako ng pag-aaral. May mga nakatatanda akong kapatid na meron na rin namang trabaho pero dahil pamilyado na rin sila ay limitado na lamang ang perang na ibibigay nila sa bahay. At dahil nga sa hindi ko pa kayang makapagbukod noon ay sa bahay ko muna itinira ang aking mag-ina. At naging maayos naman ang relasyon ng nanay ko at ng kinakasama kong si Lena, Papa Dudut. Alam mo Lena, ito ha, payong nanay lang. Total ako na rin naman yung tumatayong nanay mo dahil dito kayo nakatira sa bahay ko. Ano po yun, Ma? Kapag nakakalakad na yung anak mo at matibay na yung tuhod, turu-turuan mo na ng mga gawaing bahay. Hindi kasi porke lalaki, dapat masanay na walang alam sa buhay. Hindi dapat kalakihan ng apo ko na palaging umaasa sa mga babae, sa mga bagay na pwede naman nilang gawing mag-isa. Yun naman po talaga ang plano kong gawin pag lumaki na po yung anak namin ni Danilo. Na paunti-unti tuturuan ko siya na gumawa ng mga gawaing bahay para may alam naman siya. Oo, kasi yan yung bagay na hindi ko nagawa at naturo nun kay Danilo. Biruin mo ha, 4 silang magkakapatid at si Danilo lang ang lalaki. Siyempre, dahil nga uniko iho, spoiled ng tatay, kaya pinagbawalan ako na paggawain ng mga gawaing bahay. Palibhasa, magkalinyang pag-iisip ng mag-amang yon. Kaya nga lagi ko sinasabi kay Danilo na manang-mana siya sa tatay niya.
Medyo napansin ko nga po kay Danilo na ayaw niya na gumagawa ng mga gawaing bahay. Mabilis mag-init ang ulo niya. Tapos pag ginagawa naman niya hindi pulido yung trabaho niya. Kagaya na lang pag naguhugas siya ng pinggan. Madalas masebo pa yung mga hinugasan niya kaya nag-aaway kami. Kaso ayaw din talaga patalo nung anak niyong yun eh. Mangangatwiran pa na sana raw ako na lang gumawa para di na ako magreklamo. Gawain niya talaga yan. Kaya nga puro sakit ng ulo yung daladala niya sa pamamahay na to. Lalo na nung nagsipag-asawa na yung mga ate niya. Siyempre bago kayo dumating ng apo ko sa buhay namin, kami lang dalawa magkasama. Aba hindi ko maasahan ang lintik na yan sa mga gawaing bahay. Mas inuuna pa ang magreklamo kesa tumulong sa akin. Tapos kung gagawa naman magdadabog. O kaya hindi aayusin yung ginagawa. Kaya madalas kami nag-aaway. Akala ko nga magbabago na siya ngayong tumanda na at nagkaanak. Pero para bang naging mas malala pa kasi lahat inaasa na niya sa'yo. Kawawa ka naman tuloy. Ma, bakit kung ano-ano na naman pong pangit na bagay yung sinasabi niyo kay Lena tungkol sa akin? Ha? Ay hindi Wala ko sinasabing ganon. Anong wala? Dinig na dinig ko kayo, nandun pa lang ako sa may pinto. Mahal, hindi mo naman sinabi na uuwi ka ng maaga. Oo, kasi wala kaming overtime. Kaya tuloy nahuli ko kayo na pinag-uusapan ako. Nagkukwentuhan lang naman kami ni Mama. Tapos ako yung naisip yung pagkwentuhan, ganon? Nabanggit lang naman ni Mama. Hindi ka naman namin sinadyang pag-usapan. Pakiramdam ko sinadya nyo kasi kanino ko pa nakakagat yung dila ko eh. Bakit pa kasi apektado ka dyan? Sa totoo naman yung lahat ng mga sinabi ko kay Lena tungkol sa'yo. Di lumabas na rin yung totoo na pinagkwentuhan nyo nga ako. Ay, hindi lang palabas na pinagkwentuhan. Dahil sinisiraan nyo ako sa kinakasama ko. Anong sinisiraan? Hindi ganun yun, no? Hindi raw, pero kung todo kayo lait sa akin. At ikaw naman, Lena, huwag ka nga masyadong nakikinig sa nanay ko. Alam ko na close kayo, pero sige ka, magiging kamukha mo na siya. Danilo naman, nanay mo pa rin yung pinagsasalitaan mo ng ganyan. Alam ko, pero wala pa naman sa kalingkingan ng mga masasakit niyang sinabi tungkol sa akin yung sinabi ko tungkol sa kanya, di ba? Tsaka sa lagay, pag siya nagsabi ng masama tungkol sa akin ayos lang kasi nanay ko siya. Pero pag ako gumawa nun, masamang anak ako dahil nanay ko siya? Para naman yatang di patas yun. Hirap kasi sa inyo, akala nyo kung sino kayong perpekto. May mga pagkukulang din naman kayo sa sarili nyo. Papa Dudut, masaya naman ako na magkasundo sina Mama at Lena. Kaya sila close. Pero dahil sa sobrang close nila ay nakakairita na, lalo at idinadaan na ng nanay ko sa aking kinakasama ang mga problema at reklamo niya sa akin. At sa tono pa ng pananalita niya. Akala mo kung sinong inapi kaya lalong nakakairita. Kahit na nanay ko pa siya ay sinagot ko pa rin siya ng pabalang dahil pakiramdam ko ay napahiya ako sa mga pinagsasabi niya sa kinakasama ko. Simula noon ay tuluyan na akong nawala ng amor at respeto sa nanay ko. Kontrabida sa mga teleserye ang tingin ko sa kanya at hindi na niya pinalagpas kahit na anak niya pa ako. Madalas ay hindi na rin ako sumasabay na kumain sa isang mesa kapag nandun siya. Bagay na napansin nga ni Lena. Pero minsan lang naman mangyari yon, lalo't maaga akong umaalis para pumasok sa trabaho at madalas ay gabi na akong umuwi. Kung hindi tulog pa ay tulog na noon ang mama ko. Isang gabi nagkaroon kami ng pagkakataon na makapagkwentuhan ni Lena at marami kaming napag-usapan na mga bagay-bagay, Papa Dudut. Namimuhan ka na naman dahil 5 beses kang na-late sa cut-off nyo. Oo, di mo ba nabasa dyan? Nagsorry na lang ako para kunwari may paki ako sa memo nila. Paano nangyari yun? 10 minuto lang naman yung layo ng tinitira natin sa pinapasukan mo. Paano ka nalilate? Ha? Ano kasi? Ano? Ang nilagay mo lang kasi rito sa incident report mo hindi na mauulit. Ano yun? Wala man lang rason. Wala rin namang kwenta na magrason pa kasi nandyan na nga yung memo, di ba? Sige. Balik tayo sa tanong ko. Ano nga yung rason? Bakit ka nalilate? Bakit kasi inaalam mo pa?
Kita mong tapos na naman, di ba? Sagutin mo na lang tanong ko. 1, 2. Oo na. Ikaw talaga, ano? Ginawa mo pa akong bata. May nalalaman ka pang pabilang-bilang dyan. Danilo, 3. Huwag mo nang hintaying mag-4, makakaltukan kita. Minsan kasi, hindi namin napapansin ng mga kasamahan ko na 8:00 na pala. Tapos napasarap pa yung yosi at kwentuhan namin sa kantin. Ang aga-aga namang chismisan yan. Hindi naman palagi. Anong hindi palagi? Nung nakaraang buwan namemohan ka rin dahil panay ka over break. Tapos magdadahilan ka pa na hindi palagi. Alam mo, lokohin mo na lelang mo, wag ako. Oh, ayan ka na naman. Nagagalit ka na naman. Sige nga, sabihin mo paano ako hindi magagalit habang tumatagal papangit ng papangit tong record mo sa kumpanya nyo eh. Parang kailan ka lang naman nagsimula rito. Baka nakakalimutan mong hindi ka pa nga regular dito pero wagas na tong mga memo mo. Malapit ko na tong ipalaminate at i-display dyan sa dingding ng bahay natin. Sige ka. Grabe naman. Ano yan, wall of shame? Bakit hindi? Mukha naman kasing proud na proud ka pa sa mga memo mo. Kaya i-display na natin para naman makita ng mga bisita ni Mama. Alam mo, kakadikit mo kay Mama, nagiging kaugali mo na siya. Anong sinabi mo? Katono mo na rin siya magsalita. Yung pagganyan mo ba? Yung may nalalaman ka pang display. Ganyan-ganyan si Mama sa akin nun eh. Kadidikit mo kasi sa kanya, kaya nahawa ka na ng ugali niya. Ano namang masama doon? Masama yun, kasi pareho na kayong nakakainis. At kami pa palang nakakainis. Kasalanan ba namin na nagkakaintindihan kami pag tungkol sa iyong usapan? Saka wag mo ngang ibahin ang usapan. Wag mong isali yung mama mo rito kasi labas siya rito. Hirap sa'yo, hilig mo mandamay ng iba eh. Bakit kaya hindi mo ayusin at baguhin yung ugali mo, no? Sobra ka naman. Sobra na kung sobra pero pamilyado ka na. Hindi ka na binata na pwedeng magpabanjing-banjing sa trabaho mo. Di na pwede yung aalis ka kung kailan mo gusto, lalo na may anak ka nang sinusuportahan. Hindi ko naman kayo pinababayaan ah. May nabibigay ako sa iyong pera tuwing sahuran. Meron nga, pero kulang. Alam mo, di naman ako magrereklamo kung sapat lang talaga eh. Pero mapapanot na lang ako sa kakabudget, hindi ko talaga mapagkasya yung sahod mo. Buti sana kung hindi ka pala hingi ng masarap na ulam. Gusto mo pa palaging nagkakarne. Palibasa wala kang alam sa presyo ng kilo nun sa palengke. Ay, magkaroon ka naman ng pangarap para sa amin ng anak mo. Paano tayo makakaipon para makabukod niyan kung ganyan ka magtrabaho? Please Danilo, ayusin mo naman. Papadudot kahit na nainis ako kay Lena dahil sa dami ng mga issue na sinabi niya sa akin hindi lang sa trabaho kundi sa nanay ko na rin, ay alam ko sa aking sarili na totoo naman ang lahat ng yon. Paiba-iba ako ng mga napapasukan at wala akong naging permanenteng trabaho dahil sa dami ng problema ko. Kadalasan po ay tungkol yon sa pakikisama at minsan kasi sobra-sobra tapos ay minsan naman ay kulang na kulang. Madali rin akong magsawa at tamarin sa isang bagay na paulit-ulit ko nang ginagawa. Kaya nga kahit na anong kagustuhan naming makapagbukod ni Lena ay alam namin na hindi pa talaga kakayanin dahil sa liit at hindi stable na kinikita ko. Tapos imbes na magsikap sa pagtatrabaho at lumakas ang aking loob para mas makapagpatuloy ay na-depress ako. Pakiramdam ko ay naparalisa ang buong katawan ko sa mga problemang binato sa akin ng kapalaran. Kaya naman hindi ako makakilos ng maayos ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi na nga ako produktibo sa aking ginagawa ay natanggal ako sa pinapasukan ko ng mga panahong yon. Pero inilihim ko yun kay Lena dahil baka mag-alala siya at mamroblema. Nakiusap na lamang ako sa iba kong kakilala sa dati kong mga pinasukan na bigyan ako ng racket para naman kahit papaano ay may kitain ako, pero alam ko na niloloko ko lamang ang aking sarili dahil hindi matatapatan ng mga barya-baryang kita ko ang sinesweldo ko kada kinsenas at katapusan
sa dati kong pinapasukan na kalkulado ko na ang aking kikitain. Kaya naman napansin niyo ng misis ko. Kaya para mapagtakpan na natanggal ako sa trabaho at makapagbigay pa rin ng pera kay Lena nang hindi niya pinagdududahan ay nangutang na nga po ako. Alam ko naman na mapanganib yung ginawa kong yon pero ayoko lang talagang mag-away kaming dalawa. Saka hindi pwede na mawalan ako ng perang pambigay dahil nga may anak kami na sinusuportahan ko. Kaya lang ay lumobo lang ang utang na yon. At umabot na sa punto na hinahunting na ako ng mga pinagkakautangan ko. Kaya wala na rin po akong nagawa kundi ang magsabi kay Lena at tulad ng reaksyong inaasahan ko ay nagalit siya sa akin ng husto, Papa Dudut. Danilo, ano bang pumasok sa isip mo para gawin yung bagay na yun? Marami. Sa sobrang dami di ko na alam ano talaga yung tama sa mga naiisip ko. Kaya nagpadalos-dalos ka na lang sa desisyon mo, ganun ba? Akala mo siguro yun yung tamang gawin pero hindi mo na naisip yung balik nitong problema sa atin. O ngayon, wala ka na nga trabaho tapos ang dami mo pang utang. Pero nagawa ko lang naman yun para hindi magkulang sa perang binibigay ko sa'yo. Baka nakakalimutan mong panereklamo mo sa akin na kakarampot lang ang sinusweldo ko. Magkaibang bagay naman yun. Kasi itong mga binibigay mo sa akin ngayon inutang mo pala. Hindi ka ba nakikinig? Ginawa ko lang naman yun kasi nga kailangan… Nakikinig ako at naiintindihan ko ang rason mo pero kahit anong gawin ko, hindi ko pa rin matanggap na kailangan mo pang mangutang pantapal sa sweldo mo kasi nawalan ka ng trabaho. Yun yung punto ko doon, Danilo. Nawalan ka ng trabaho at hindi mo yun sinabi sa akin. Naiintindihan mo ba yung bigat ng kasalanan mo? Oo, pero… Pero ano? Sabihin mo! Natakot kasi ako sa'yo eh. Natakot ako sa kung anong pwede mong sabihin sa akin. Kung ano man ang mga sasabihin ko sa'yo, alam mo sa sarili mo na totoo lahat yon. Hindi naman kita pagsasalitaan ng masakit kung wala akong dahilan, di ba? Pero ikaw ang gumawa ng mga dahilang yon. Tapos silitanyahan mo ako ng ganyan. Kaya nga kasalanan ko talaga yung nangyari. Natakot ako na harapin yung bunga ng mga maling desisyon ko. Natakot ako na marinig sa'yo lahat ng mga pagkakamali ko kasi kilala ko ang sarili ko eh. Imbis na tanggapin yung mga kasalanan ko at magsikap, madali ako maapektuhan. Kaya nalulugmok agad ako. At yun din ang dahilan kaya naging desperado na ako. Sana iniisip mo man lang kami ng anak mo bago ka naging desperado. Iniisip ko naman kayo. Palagi ko kayong iniisip kaya nagawa ko yung mga bagay na yun. Maniwala ka sa akin, Lena. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Ewan ko, pero malapit na talaga akong maniwala sa mama mo na hindi ka maasahan. Si mama na naman. Alam mo, namumuro na talaga sa akin yung nanay ko na yan. Bakit ka nagagalit sa kanya? Totoo naman yung mga sinabi niya. Saka kumpara sa akin mas matagal ka nang nakasama ng nanay mo kaya kabisado na niya yung ugali mo. Oo nga, pero hindi pa rin tama na sinisiraan niya ako sa'yo. Hindi ka niya sinisiraan. Ikaw ang sumisira sa sarili mo. Pwede ko naman kasing hindi paniwalaan yung mga sinasabi niya dahil araw-araw nagbabago ang tao para sa ikabubuti niya. Pero hindi mo yung magawa sa sarili mo. Sa katunayan, puro na lang sa ikasasama mo at ng pamilya natin yung mga ginagawa mo. Sabihin mong hindi, patunay yung mga memo mo sa dati mong trabaho sa mga violation na pinaggagawa mo. Sorry na, hindi ko naman sinasadya eh. Siguro nga tama kayo ni Mama na masyado kong sutil at hindi maaasahan. Ewan, personalidad ko na siguro. Akala ko noon walang makakapagpabago sa akin kasi kahit nga mga pangaral ng nanay ko hindi ko sinusunod. Sabi niya mag-aral daw ako ng mabuti para makapagtapos ako pero inayawan ko kasi nahihirapan ako. At tingin ko hindi para sa akin na pag-aaral. Pero mas nahihirapan ako ngayong maghanap ng matinong trabaho dahil prioridad ng mga ina-applyan ko yung mga may tinapos. At wala ako noon. Kaya nga pakaisipin mo yung mabuti dahil hindi mo na mababalik yung nakaraan. At kahit na magsisi ka pa at magmukmok, wala ka nang magagawa.
Alam mong hindi yan ang sagot kundi magpakatino at magpatuloy. Pero kung hindi mo talaga kaya, hayaan mo akong tulungan ka. Ako na magtatrabaho, ikaw magbantay sa anak natin. Papadudot para akong binanlian ng kumukulong tubig na sinundan ng isang balding punong-puno ng yelo dahil sa mga sinumbat sa akin ni Lena. Lahat kasi yon ay totoo at para bang natapakan noon ang aking pagkalalaki. Kasi wala naman akong nagawa, alam ko na pag ako lang ang dumiskarte ay lalo kaming mababaon sa utang. Nung ako pa nga lang mag-isa ang nakakaalam ng problema ko ay para bang masisira na ako ng ulo. Kaya nga tulad ng payo sa akin ng kinakasama ko ay nagsikap ako sa paghahanap ng trabaho. Pero pinag-isipan ko rin naman kung siya na lang muna ang pagtatrabahuhin ko dahil mas madiskarte at malakas ang loob niya kaysa sa akin. Hindi nga nagtagal ay pumayag akong mamasukan si Lena at kapag rest day niya ay ako naman ang rumaraket. Pinatos ko na talaga kahit na anong pwede katulad ng pagtatao sa mga tindahan, pagiging delivery boy or waiter sa mga catering event. Lahat ng yon ay ginawa ko para makapag-ipon ng pambayad sa aking mga utang. At hindi yon lingid sa kaalaman ng nanay ko, Papa Dudo. Ma, pwede ba mag-usap tayo? Anong pag-uusapan natin? Kita mo nagbabasa ako ng pocketbook eh. Mamaya na lang po kayo magbasa. Importante po kasi to. Ano ba kasi yun? Kagabi po dun sa birthday party nung kumare nyo. Alam kong nandun kayo kasi nga kumare nyo yung kumuha sa catering namin para sa party nila. Andun nga ako. O tapos? Anong o tapos? Manaman eh, naglolokohan ba tayo rito? Oo. Naglolokohan lang tayo rito kasi hindi ko maintindihan yung tinutumbok ng usapang to. Ano ba kasi ang gusto mong sabihin? Sabihin mo na. Hindi yung inaabala mo ang pagbabasa kung lentik ka. Tinatawag ko kasi kayo kagabi doon dahil isa ako sa mga waiter. Pero hindi nyo man lang ako pinapansin. Nakailang tawag ako ng mama pero di kayo lumilingon. Napansin na nga ako nung katabi nyo at sinabihan kayo na tinawag ko kayo pero umiling lang kayo at kumain. Inisip ko na lang na baka wala kayo sa mood makipag-usap kaya nagtrabaho na lang ako. Pero pagdaan ko ulit sa likod nyo, narinig ko na nabanggit ng katabi nyo yung pangalan ko. Kasi nga raw nakita niya ako na nag-waiter sa catering service tong party na yon. Pero sabi nyo, hindi ako yon. Na wala kayong anak na ganun ang trabaho. Tama ba naman yun? Sa ayaw ko lang na pag-usapan yung tungkol sa'yo kaya ganun na lang sinabi ko. Tinatanong ko kung tama ba yun kasi nakaka-insulto kayo eh. Para sa akin tama yon. Kasi yung mga taong yon, sigurado akong pagtatawanan ka pag kinumpirma ko na ikaw nga yun at ganun lang ang trabaho mo. Kaya sinabi ko na hindi ikaw para matapos na agad ang usapan namin. Tsaka kung nainsulto ka, kamusta naman yung nararamdaman ko bilang nanay mo? Akala mo yata hindi masakit sa akin na pagtawanan ng ibang tao yung hanap buhay mo. Kasi maliit yung kita, ganito ganyan. Lalo alam ko naman sa sarili ko na ginawa ko ang lahat para mabigyan ka ng mabuti at maayos na kinabukasan. Hirap sa inyo, inuungkat nyo na naman yung nakaraan eh. Ang problema rito yung pagtanggi nyo sa akin na anak nyo. Bakit ka nagagalit sa bagay na yon? Kasalanan ko ba? Na hirap akong ipagmalaki ka dahil sa ugali mong yan? Kung yung pagiging sutil ko nung araw ang sinasabi nyong ugali, nagbago na ako. At nagsisikap na ako ngayon para sa pamilya ko, ma. Dapat lang naman talaga na magsikap ka. Dahil nabanggit sa akin ni Lena na marami ka raw pinagkakautangan na kailangan mong bayaran. At lahat ng yon ay kagagawa ng padalos-dalos mong desisyon sa buhay. Kahit nanay mo ko sumuko na ako sa ugali mong yan. Kaya hindi mo ako masisisi kung ganito ako sa'yo ngayon. Para sa akin, pambawi ko to sa lahat ng konsumisyon na pinaranas mo sa akin nung araw. Kumbaga gusto ko na lang na hindi mangonsumi sa'yo. Lalo na't nandyan naman na yung kinakasama mo. Kawawa nga lang siya kasi ang bata-bata pa baka tumanda agad kung hindi ka magbabago. Alam mo Danilo, imbis na umiyak-iyak ka dyan o magtampo-tampo, mabuti pang gawin mo pagtuunan na lang ng atensyon ng buhay nyo. Magsumikap ka para makabayad ka sa mga utang nyo.
Magpakatino ka sa pagtatrabaho para matustusan mo ang mag-ina mo. Patunayan mo sa akin na responsable ka na. Baka sakaling magbago ang tingin ko sa'yo at maipagmalaki na kita. Papa Dudut, alam kong masakit ang mga sinabi sa akin ng mama ko. Pero wala naman akong magawa dahil lahat ng yon ay totoo at tagos sa buto. Kasalanan ko naman talaga ang mga maling desisyon ko sa buhay kaya naging pangit ang resulta nito. At ang masakit pa ay karamay ko pa sa mga kamalasang yon si Lena at ang aming anak. Pero ayoko nang malugmok at patuloy na kaawaan ng aking sarili sa sitwasyon na kinasasadlakan ko. Sa halip ay nagsikap ako para makabangon. Hindi nagtagal ay nakaipon naman kami ng pera ni Lena na pambayad sa mga utang ko at pinangako ko sa kanya na hindi na ako basta-basta gagawa ng desisyon na hindi siya kinukonsulta. Marami po akong natutunan sa mga karanasan ko sa buhay na dinala ko nitong tumanda na ako. At kasama na nga doon yung mga hindi pagpapasaway sa mga magulang natin. Dahil posible nila tayong bawian pagdating ng panahon. Pero hindi naman ako tuluyang kinahiya at tinakwil ng mama ko and in fact, maayos ang relasyon namin ngayon dahil pinatunayan ko sa kanya na seryoso na ako sa pagbabagong buhay para sa ikauunlad ng aking sarili. At yun naman ang pinaka-importante. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Danilo. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi tayo pwedeng manuntok ng walang nasasaktan. Katulad niyan ng paglalaro natin ng apoy, malaki ang posibilidad na tayo ay mapasok kinatagalan. Ikaw kabarangay, naipit ka na ba sa isang komplikadong sitwasyon? Dear Papa Dudut, sabi ng mama ko ay wag daw akong gumawa ng mga bagay na pagsisisihan ko sa dulo. Pero paano ko ba malalaman na masama para sa akin ang isang bagay hanggat hindi ko pa yon nagagawa? Para sa akin, isang beses lamang ako mabubuhay sa mundo kaya bakit ko pipigilan ang sarili ko na maging masaya sa isang sitwasyon kahit na may kaakibat itong komplikasyon? Yan po ang mga bagay na pilit ko pa ring tinutuwid kahit na medyo baluktot. Lalo na sa kasalukuyang pinagdaraanan ko, Papa Dudut. Sana sa pagtatapos ng kwento ko ay maraming kabarangay natin ang may matututunan dito. Bago ang lahat, good day po sa inyo at sa mga katulad kong kabarangay at listener ng Barangay Love Stories. Number 1 po talaga kayo sa puso ko, Papa Dudut. Dahil marami sa mga umere ninyong istorya na napakinggan ko ang masasabi kong nakarelate ako ng husto. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Gianna, 28 years old at taga Novaliches, Quezon City. Nagkatrabaho po ako bilang sekretary sa isang private company at 2 buwan na akong buntis. Ang sabi nila blessing po ang mga baby pero sa ngayon ay hindi ko po nakikita na biyaya sa akin ang batang nasa tiyan ko, Papa Dudut. Aaminin kong lito at naguguluhan pa rin ako sa sitwasyon ko na nagsimula po few months ago, Papa Dudut.
Eto, nandito tayo ngayon sa bar. Oo. Gusto mo sampalin kita para malaman mong hindi ka nananaginip? Grabe naman sa sampalin, bes. Parang di kaibigan, no? Nakaka-hurt ka ng feelings. Pwede ba tigilan mo yan? Umorder ka pa ng inumin, sagot ko. Wow! Sige, pero mamaya na. Di ko pa maubos yung iniinom ko eh. Hay, hina mo! Dati nung nag-aaral pa tayo, ikaw yung panayaya sa akin sa mga inuman. Pati ikaw yung pinakamalakas uminom. Huwag mo sabihin pinasa mo na yung corona mo sa akin. Napaka mo naman. Siyempre ako pa rin yung BFF mong malakas uminom. Pero ngayon kasi ayokong maglasing. Bilin kasi ng boyfriend ko, wag akong iinom ng marami. Yan talagang mga boyfriend na yan? Masyadong pakialamero. Hoy, hindi naman. Worried lang sa akin yung honey bunch ko. Kaya kinikilig ako. Alam mo ba? O sige, tuloy mo. Susungal-ngaling kita ng bote. Guard! May bayolente! Huwag ka na kasi magkwento tungkol sa boyfriend mo. Alam, nakaka-break lang nung tao tapos puro ka pa ganyan. Mag-usap na lang tayo tungkol sa investment. Alokin mo na lang ako ng insurance o di kaya kung ano-anong theory tungkol sa mga alien. Huwag lang yan, bes! Sorry na. Akala ko kasi hindi ka na-affected sa breakup nyo kasi nagbabar na tayo. Last week lang nagkukulong ka sa kwarto mo. Tumatawag pa sa akin mama mo kasi ayaw mo lumabas para man lang kumain. Last week yon, pero hindi na ngayon. So hindi ka na nasasaktan? Nasasaktan pa rin. Pero sino ba siya? Ano, habang buhay na lang ba ako magmumukmok kasi iniwan niya ako at pinagpalit sa babaeng mas pangit kaysa sa akin? Sa true rin naman. Huwag mo na siyang iyakan. Hindi siya worth it. Pinipilit ko, pero may times pa rin na nagagalit ako sa kanilang dalawa. Lalo na dun sa babae niya. Stinok ko kasi last time yung Facebook account nung impactang yon, tapos ayun, na-offend lang ako kasi mukha siyang ewan. Kumpara naman sa akin, di ba? Na-curious tuloy ako. Gusto ko makita, bes. Wag na, baka mamaligno ka pa. Hindi talaga siya maganda. Hindi. Mukha siyang kapre, tikbalang, laman lupa, engkanto, manananggal. Malandi siya, makate, higad, haliparot. Magsama sila ng ex kong tukmol. Oo. Tama na yan, baka umiyak ka pa. Sinong iiyak? Ako? Hindi ko naiiyakan yung mga abnormal na yun, no? Ay, tama. Mga abnormal sila. Lalo na yung ex mo. Kasi sino ba namang matinong lalaki ang ipagpapalit ang long-term relationship niya sa ibang babae? Diba? Alam mo yan, ginawa ko yung lahat. Naging loyal ako sa kanya. Pumayag nga ako makipag-live-in sa kanya kahit hindi pa ako ready nun eh. Nagreklamo ba ako? Hindi! Sinuway ko pa parents ko. At kahit control freak siya, iniisip ko na mahal lang niya ako kaya siya ganun. Sinusunod ko gusto niya kahit sa kaliit-liitang detalye. Tapos sa huli, iwanan niya lang ako? Sasama siya sa madungis na yon? Ipagpapalit niya ako? Nasaan ang hustisya, bes? Nako, mahirap hanapin ang hustisya rito sa atin. Eme ka naman eh. Oo pero ayun na nga. Hindi ka nagkulang. Binigay mo lahat, as in lahat-lahat. Nasa kanya na yun. Siya na yung may problema kasi malandi siyang lalaki. Tapos cheap pa kasi pinagpalit ka sa hindi mo naman ka-level. Nakaka-insulto kaya yun. Kaya nga iniisip ko na lang na magbe-break din sila. Na walang forever, sa umpisa lang masaya. Sabihin mo na ang palaya ko, wala akong pake. Pero akala ba nung mokong na yun, iiyakan ko siya ng matagal? Wala na akong luha, bes. Natuyuan na kaya gusto ko naman bumawi sa sarili ko at maging masaya kahit paano. Kaya nga niyaya kita mag-bar. Proud ako sa'yo, bes. Alam mo yan. Basta, happy ako kasi binibigyan mo ng pagkakataon ng sarili mo na maging masaya nang hindi kasama yung ex mong salot sa lipunan. Basta, kahit anong mangyari, nandito lang ako para sa'yo. Best friends nga, di ba? For better and for worse. Salamat. Pero sana makarma na sila kasi naiinip na ako maghintay. Kating-kati na akong pagbayaran nila yung pananakit nila sa akin. O siya, tama na yan. Sayaw na lang tayo sa dance floor. Magpakasaya na lang tayo at kalimutan na muna natin yung ungas na yun. Hindi ka niya deserve, girl. Ang ganda-ganda mo eh. Talaga? Sayaw na nga tayo. Heartbroken po ako, Papa Dudut, kasi iniwan ako ng live-in partner ko at pinagpalit sa isang babaeng mukhang puwet ng kaserola. Nasasaktan po ako at nagagalit ng mga panahon na yon. Pero ayokong ipakita sa best friend kong si Myra na porke iniwan ako at pinagpalit ay habang buhay na akong magiging kawawa. Balde-balde ng luha ang iniyak ko para sa damukol na lalaking yon.
At ang masahol pa ay nagmakaawa pa akong piliin niya ako, Papa Dudut. Lumuhod-luhod pa ako at kulang na lamang ay halikan ko ang mga paa niya na para bang sineswerte siya. Ngayon ay nasusuka na ako pag naaalala ko ang kabaliwan kong yon sa kanya. Hindi naman sa sinasabi kong mali ang magmahal. Maling lalaki lang ang minahal ko. Maling-mali kasi na umasa ako na kami na hanggang sa dulo. Tapos ay bigla niya akong iniwan sa ere ng ganon-ganon na lamang. Kaya nga noong napagod na akong questionin ang sarili ko kung saan ako nagkulang, kahit ginawa at binigay ko naman ang lahat, ay tinigilan ko na ang pag-iyak sa lalaking yon, Papa Dudut. Pero yung lungkot at mga luha ay napalitan ng matinding galit at buot. Kung totoo ang impyerno, sana'y masunog sila doon ng babae niya. Kung totoo ang karma, ay sana'y paulit-ulit na layong maranasan para makaganti naman ako kahit papaano. Dahil sa pinagdaanan ko ay naging defense mechanism ko po yung kumilala ng ibang tao para hindi ako malungkot. Feeling ko kasi burden na ako sa best friend ko kahit na sinabi niyang nandyan lamang siya para sa akin. Kaya nga sinubukan kong tumayo sa sarili kong mga paa. Pumasok po ako sa tinatawag nilang hook-up culture, kung saan ay marami akong nakilalang lalaki at babae na kapwa ko ay naghahanap ng good time at panandaliang aliw. Isa na nga po doon si Boris, Papa Dudut. Boris! Boris, gising! Ano ba yun? Anong ba yun? Ang ingay kaya ng phone mo. May kanina pa chat ng chat sa'yo. Tingnan mo na nga. Baka may emergency or what? Ay, storbo naman. Sino ba to? Sino ba yan? Ha? Wala. Walain mo mukha mo. Sino nga kasi? Ay, Gianna naman eh. Sasabihin mo ba o lalayasan kita? Uy, huwag ka naman umalis. Iisa pa ako sa'yo mamaya eh. Nagpahinga lang ako kasi nakakapagod yung 5 beses natin kanina. Kaya nga sagutin mo tanong ko. Sino ba yung chat ng chat sa'yo? Wala, live-in partner ko lang. Ano? May live-in partner ka na palang ungas ka? Meron, pero hindi ko na siya mahal. Kaya nga ako nakikipag-hook up sa'yo kasi ayoko na sa kanya. Wala naman talaga akong pakialam sa relasyon yung dalawa kasi wala naman tayong relasyon. Pero hindi lang ako makapaniwala na certified manloloko ka. Oh, saan ka pupunta? Gianna naman. Nakuha mo pa talagang magtanong? Hindi ba halata? Iiwanan na kita kasi nabubwisit na ako sa'yo. Huwag mo naman gawin sa akin to. Sayang binayad natin sa motel kung di natin susulitin check-in natin. Upo ka muna rito sa tabi ko. Dali na. Kumalma ka lang kasi muna. Ay, kung nalaman ko lang ng maaga na may karelasyon ka, sana di na ako pumayag sumama sa'yo dito sa motel. Kung pinaalam ko sa'yo, baka hindi ka na pumayag. Katwiran nyo talaga mga manluloko, bulok. Ikaw na may sabi. Wala ka namang pakialam sa relasyon namin, di ba? Kaya bakit ganyan ka kaapektado? Kasi niloko rin ako at pinagpalit sa ibang babae ng ex ko. Kaya naaawa lang ako dyan sa kinakasama mo. Kung hindi mo na pala mahal, bakit hindi ka na lang makipaghiwalay? Mahirap kasi may anak kami. Saka nakiusap siya sa akin na gusto niyang magkaroon ng buong pamilya yung anak namin. Kaya wag ko raw siyang hiwalayan. Pero anong gagawin ko kung di na nga ako masaya kasama niya? Kaya ka ng babae. Alam ba niya pinagagagawa mo sa kanya? Feeling ko alam niya, pero hindi na lang siya nagsasabi. Doon pa rin naman ako sa inuupahan namin umuwi kaya wag na siya masyadong demanding. Curious lang ako ha. Total na pag-uusapan na rin natin. Curious saan? Sa inyong mga lalaki. Ano yung reason nyo? Bakit bigla-bigla na lang kayo fall out sa mga partner nyo? Maraming dahilan, pero ako kasi nawala na yung pagmamahal ko sa kanya kasi masyado siyang taklesa. Lagi niya akong tinatalakan.
Daig pa niya nanay ko. Ni hindi nga ako napagsalitaan ng maaanghang ng sarili kong ina tapos siya kung ano-anong masasakit yung sinasabi sa akin kapag nag-aaway kami. Dahil lang doon? Nasaktan kaya ego ko. Apak na apak pagkalalaki ko sa kanya. For sure may dahilan kung bakit niya yun nasabi sa'yo. Kasi ganun kaming mga babae. Hindi kami nangaaway ng basta-basta. Talaga? Bakit kanina muntik mo na nga akong layasan at awayin? Dahil lang nalaman mong may kinakasama ako. Di ka ba nakinig? Naalala ko lang ginawa sa akin ng ex ko. Nakita ko siya sa'yo kaya nabwisit ako. Pero hindi ako yung ex mo. Magkaibang lalaki kami. At wala tayong relasyon para magalit ka sa akin ng ganun. Ay, sa bagay, para naman akong tanga sa asal ko kanina. Problema mo na yan kung magkahulihan kayo ng live-in partner mo ha. Basta labas ako dyan, huwag niyo akong idadamay. Bakit naman kita idadamay? Hindi mangyayari yun kasi matinik ako. Siguraduhin mo lang yung pinagsasasabi mo. Ayoko ng gulo. Walang mangyayaring ganun. Kaya huwag ka nang mag-alala. Saka, huwag na nga natin siya isali sa usapan. Parang gusto ko na lang ulit may mangyari sa atin. Ready ka na ba ulit? In a relationship na pala si Boris pero aminadong manloloko. Wala akong pakialam sa bagay na yon not until sinabi niya sa akin ang katotohanan. Nung una ay gusto ko siyang suntukin sa mukha kasi iniiputan niya sa ulo yung syota niya at kinakasama niya pero naisip ko na huwag na lang kasi baka mapuruhan ko pa at mademanda pa ako. Masasabi ko naman Papa Dudut na na-enjoy ko yung nangyari sa amin ni Boris ng gabing yon at naulit pa nga nang naulit ang hook-up namin kahit na alam kong may karelasyon na siya. Ewan ko ba, hindi na ako nandidiri na dalawa niya kaming kinakasama. Basta sinabihan ko siya na huwag na lamang niyang bubuntisin ako. Magaling kasi si Boris at panalo ang performance niya, Papa Dudut. Hinahanap-hanap ko. Kaya lang ay nagkaproblema lamang kami noong naramdaman kong naging masyado na siyang clingy. May isang beses na hindi na lamang siya nagte-text sa akin para makipag-hook up kung ano-anong sweet messages na ang kanyang pinapadala na parang magjowa na rin kaming dalawa. Na kinainisan ko naman Papa Dudut. Akala ko ay trip lamang niya at mawawala rin pag nahimasmasan na siya kaso ay consistent po talaga si Boris sa pagpapadala ng ganong klase ng mga mensahe. Ang malupit pa ay nagsabi siya sa akin na gusto niya akong ligawan. Anak naman ng teteng Papa Dudut. Nakakaloka ang mga pangyayaring yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, syempre sinabi kong ayoko kasi may karelasyon siya at wala pa akong ganang makipag-boyfriend dahil kagagaling ko lamang sa breakup. Pero parang tanga si Boris. Mapilit siya at sinabi niya sa aking handa siyang hiwalayan ang kinakasama niya para lamang sa amin at yun na nga po ang ginawa niya. Iniwan niya ang live-in partner niya at isang anak para sa akin, Papa Dudut. Siyempre nawindang po ako kasi ang bilis ng galawan niya. Hindi pa nga nagtatagal simula nang magkakilala kami tapos gusto na niyang maging exclusive. Napatanong ako sa sarili ko kung ganon ba talaga ang mga lalaki. Galawang ninja sa mga pambababae nila. Pero aaminin kong may isang bahagi sa marupok kong puso na masaya kasi noong ko lang naranasang piliin. Hindi ba iniwan ako at pinagpalit? Tapos iniwan ni Boris ang pamilya niya kasi ako ang pinili niya. Feeling ko talaga ay bida ako sa isang teleserye ng mga panahong yon. Sa kabilang banda ay hindi ko naman po sinabi kay Boris na gawin niya mga bagay na yon. Vocal ako na ayaw ko pang pumasok sa panibagong relasyon pero hindi ko naman siya matanggihan kapag nagyayaya siyang may mangyari sa amin. Kumbaga sa review, 5 stars po sa akin si Boris at satisfied customer niya ako sa kanyang serbisyo.
Nagbibingi-bingihan na lamang ako kapag ino-open niya ang tungkol sa estado ng relasyon namin pagkatapos may mangyari sa amin. Akala ko kaya ko yung baliwalain hanggang sa nagsawa na ako at nakwento ko ngayon sa kaibigan kong si Myra, Papa Dudut. Seryoso ka ba talaga dyan? Saan? Sa sinabi kong nakikipag-hook up ako at ngayon meron ng lalaking obsessed na obsessed sa akin? Oo, dyan. At dyan pa sa lalaking yan. Ano nga ulit yung pangalan niya? Boris. My goodness, Bes. Hindi ko akalain na yan palang pinagagawa mo sa loob ng 1 linggong hindi natin pag-uusap. Correction. 1 linggo at 3 araw. Ganun na rin yun. Eh ano ba kasing masama doon? Marami naman gumagawa noon, di ba? No feelings attached, ika nga. Marami nga pero hindi ibig sabihin gagawin mo na rin. Malaki na ako, Bes. Hindi na ako teenager na dapat pagbawalan sa mga gusto kong gawin. Kaya ko na magdesisyon para sa sarili ko. Malapit na nga ako mag-30 eh. Kahit na. Paano kung mapahama ka dyan? Masalvage ka. Pinagsasasabi mo, okay lang ako oh. Kita mo bang may kulang sa body parts ko? Wala naman, di ba? Paano kung makakuha ka ng sakit? Sige nga. Ayos lang ako. Kaya ko sarili ko. Ginagawa mo ba yan kasi gusto mong maghiganti sa ex mong manloloko at nang iwan sa'yo? Ginagawa ko to para sa sarili ko. Para kalimutan siya. Sa lagay pipigilan ko na lang sarili ko na sumaya katulad niya. Eh nung nambabae siya di nga niya ako inisip. Kaya ba't ko siya iisipin sa panlalalaki ko? Saka wala na rin naman kami. Hiwalay na kami. Single na ako kaya wala na akong inaapakang ibang tao. Ay, maliban na lang pala dun sa kinakasama ni Boris. O kita mo na? Naging kabit ka pa? Excuse me, hindi naman kami ni Boris. Kaya paano ako magiging kabit? Sige nga. Pero may karelasyon pa rin siyang tao. Sana kung gaganyan ka lang din pala. Doon na sa kapwa mo single para wala na kayong masaktan. Sorry, okay? Bago lang naman ako sa hookup culture na to. Malay ko ba sa rules and regulations na yan? Basta ako, one night stand lang habol ko kay Boris. Kaso naulit pa nang naulit hookup namin kasi magaling talaga siya sa kama. Mas magaling pa siya sa ex ko na madalas pilipeki ko lang yung Huwag mo nang ituloy, Bes. Nakakaloka ka. Mas naloloka ako kay Boris kasi parang baliw na siya sa akin, Bes. Mantakin mo, hihiwalay niya yung live-in partner niya para lang opisyal akong ligawan? Sinabi mo ba sa kanyang ayaw mo maging exclusive kayo? Sinabi ko na. Para na nga akong sirang plaka kakapaulit-ulit sa kanya kaso ewan. Di ko alam kung tanga lang ba siya o nagbibingi-bingihan. Ang hirap ng sitwasyon mo. Gusto mo siya na ayaw mo. Paano mo naman nasabi na gusto ko siya? Kasi sabi mo magaling siya sa kama. Hindi mo naman siya babalik-balikan kung hindi ka nasasatisfy sa bagay na yun. Tama rin naman. Hirap lang kasi sa kanya bakit kailangan niya pang gawing komplikado yung lahat. Bakit hindi na lang kami maging magka-hook up forever? Sira, hindi pwede yung sinasabi mong forever. Ano? Hanggang pagtanda gusto mo para usan ka lang? Sakit mo naman magsalita. Masakit talaga ang katotohanan, Bes. Saka tama naman sinabi ko. Oo na. Pero sa ngayon hindi ko siya kayang bitiwan. Ayoko naman makipagkilala sa iba kasi paano na lang kung hindi nila mapantayan yung galing niya sa kama. Eh di sayang lang effort ko. Hindi ko akalain may ganyan ka palang side. Hindi na kita kilala. Pero sabi mo BFF pa rin tayo. For better or worse nga, di ba? Oo, kaya lang wag mo naman ipahamak ang sarili mo, Bes. Mamaya imbis na panandali ang aliw lang ang hanap mo. Makarma ka sa pinagagagawa mo. Gusto ko lang naman maging masaya. Kung kakarmahin pa ako dahil lang sa bagay na yun, aba, maawa naman sa akin ang universe. Hindi ko yun deserve. Ewan ko sa'yo, hindi na kita carry. Sa huli ay nag-decide po ako na hindi kitain si Boris kasi nasusura na ako sa kanya. At sa pagiging clingy niya samantalang hindi naman kami magkarelasyon. Siguro'y ganon talaga, hindi ko na gusto yung may nagdidikta sa akin tungkol sa mga bagay na dapat at hindi ko dapat ginagawa. Ganon kasi ang eksaktong experience ko sa ex-boyfriend ko at live-in partner ko, Papa Dudut.
Kumbaga dinumero ang mga galaw ko sa kanya, ultimo pagsusuot ko ng mga damit na hindi naman masyadong sexy ay nakikialam siya. Siyempre, inintindi ko yon dahil mahal ko at akala ko ay pinoprotektahan lamang niya ako. Pero kunwari lang pala ang lahat dahil niloloko na niya ako at ginagawa niya lamang yon para manipulahin ako. Kaya nagkaroon na rin talaga ako ng trust issues. Kaya naman po si Boris, kahit na may itsura, matangkad, mabango at magaling sa kama, pero pagdating sa pinansyal na aspeto ay masasabi kong katulad ko lamang siya na hamak na isang empleyado. Nagtatrabaho sa isang construction firm sa Mandaluyong si Boris. Above minimum ang kita niya pero maliit pa rin kasi nakwento niya sa akin na perang madalas nilang pinagtatalunan ng dati niyang kapartner. Breadwinner din kasi si Boris at nag-aabot pa rin sa nanay niya kasi wala naman itong pinagkakakitaan at maliliit pa ang mga kapatid niya. Yung iba nag-aaral pa nga tapos siya yung panganay. Wala na silang tatay, maagang sumakabilang bahay. Kaya nga naiintindihan ko yung ex niya kung bakit wagas makapag-demand sa kanya, lalo na kasi na mukhang kontento na si Boris sa kita niya tuwing kinsenas at katapusan. Tapos red flag pa siya kasi kulang na nga yung perang nakalaan para sa pamilya niya, nakuha niya pang mambabae. Kapal ng mukha, grabe. Kaya naman iniwasan ko na siya, Papa Dudut, at tiniis kong hindi makipagkita sa kanya para maramdaman niyang ayoko na. Pero may isang beses na hinahanap ko talaga yung katawan niya at kung paano niya ako paligayahin. Pansamantala lang na natigil ang hookup namin noong meron akong nakilalang bagong lalaki. Si Clark, Papa Dudut. Grabe, Gianna. Galing mo. Suko ako sa'yo. Magaling talaga ako. Sinabi ko naman, di ba? O kita mo ngayon, sumuko ka. Sorry, di ako naniwala agad kasi akala ko puro ka lang salita. Yan tayo eh. Pero alam mo, baka hanap-hanapin ko na to. Alin? Yung performance ko? Oo. Tsaka ikaw mismo. Talaga? Sige, bakit nga? Kasi maalaga ka, malambing at palangiti. Bakit? Hindi ka ba inaalagaan ng mga babaeng nakaka-hook up mo? Hindi ba sila kasing sweet ko at hindi rin sila palangiti? Oo, ibang-iba ka sa kanila kaya nanibago ko. Yung totoo, hindi naman talaga ako naghahanap ng hook up lang. Gusto ko rin makakilala ng tao na magiging kaibigan ko. Bakit? Wala ka bang mga kaibigan? Meron pero hindi ko naman sila laging nakakausap at nakakasama. Bakit kasi hindi ka nalang mag-girlfriend? Wala pa akong babaeng nakikilala na mamahalin ko kaya single pa rin ako hanggang ngayon. Sa bagay, mas mabuti na rin enjoyin mo pagiging single mo kasi kapag nagka-jowa ka na, hindi mo na magagawa yung ganito. Ikaw ba? Talagang hook up lang habol mo sa isang lalaki? Oo. Feeling ko kasi hindi pa ako ready pumasok sa relasyon. Hindi pa ako handang masaktan kasi kagagaling ko lang dun, no? Maawa naman ang kalawakan sa puso ko. Di pa nga naghihilom tapos may darating na naman para wasakin to. Kung ano man ginawa sa'yo nung ex mo, isa lang masasabi ko. Sira ulo siya. Tumpak! Para sa akin, hindi kanya deserve. Lalo na kung wala ka naman ginawang masama sa kanya. Pero ikaw pa tong ginawa niya ng masama. Hindi ko alam kung ba't may mga lalaking ganyan. Nasa kanila na yung perfect na babae, nakuha pang mambabae. Wow! Ngayon lang ako nakarinig ng ganyan mula sa isang lalaki, ah. Gusto ko kasi pag nagka-girlfriend ako, siya lang yung mamahalin ko. Sa kanya lang ako titingin. Hindi ako maghahanap ng ibang babae. Talaga lang, ah? Kaya mo yun? Kasi parang wala na akong kilalang lalaki na hindi nagtataksil sa mga jowa o kinakasama nila. Bakit? Ganon din ba papa mo? Ha? Ewan ko, siguro. Kasi may ilang beses din sila nag-away ng mama ko tungkol sa pagiging babaero ni Papa. Pero di naman sila umabot sa puntong naghiwalay sila kasi mas nanaig daw yung pagmamahala nila. Parang ewan.
Hindi na ako naniniwala sa love na yan simula nung lokohin at pagmukain akong tanga ng ex ko. Totoo na walang forever. Paano kung sabihin ko na kapag ako naging boyfriend mo, hinding-hindi mo mararanasang masaktan, kagaya nung ginawa sa'yo nung mokong mong ex? Pinagsasasabi mo, may plano ka bang ligawan ako? Paano kung sabihin kong oo? Hindi ko alam isasagot ko, Clark. Okay lang. Di mo naman kailangang sumagot ngayon eh. Bakit kasi naisip mo yan? Bakit naman hindi? Single ka, single ako. Unless may ibang nagkakagusto sa'yo. Wala no, single ako. Eh di mabuti. Wag na nga muna nating pag-usapan yung tungkol sa bagay na yan kasi kakikilala pa lang natin. Kumpara kay Boris ay mas may pera si Clark. Charismatic din siya, single, walang sabit at walang responsibilidad sa pamilya kaya solong-solo niya ang kita niya. May negosyo siyang isang coffee shop at kasama niya ang best friend niya at kababata niya doon. Bukod doon ay freelance videographer din si Clark Papadudut. Marami siyang plano sa buhay tulad ng pagtatayo ng sarili niyang studio at kung ano-ano pa. Malayong malayo talaga si Clark kay Boris pero masasabi kong mas type ko ang itsura ni Boris. Sakto lang din sa kama si Clark. Gusto niya na siya lagi yung tinatrabaho, paano naman ako. Pero hindi ko siya mabitawan kasi grabe siyang magregalo. Ini-spoil niya ako sa material ng mga bagay at sa atensyon. Yung mga bagay na ibinibigay niya sa akin ay never kong naranasan sa ex ko. Niwalangang pabulaklak ang mokong na yon sa 5 taon naming magkarelasyon kasi sayang daw sa pera. Nabubulok lang din daw. Tapos wala man lang kahit sweet long messages kasi nakukornihan siya. Sa huling malalaman kong ginagawa niya pala yon sa bago niyang babae. Unfair pero bahagi na lamang siya ng nakaraan ko. Hindi ko lang mapigilang hindi magdamdam kapag kinakain ako ng insecurity. Basta iniisip ko na lamang na mas maganda pa rin ako sa pinalit niya sa akin. At yun na lamang po yung bagay na nagbibigay ng motivation sa akin. Pero bumalik tayo sa kinakwento ko, Papadudut. Sinabi ko po kay Clark na wala akong boyfriend at walang naghahabol sa akin pero nalaman po ni Boris na may iba na akong lalaking kinakahumalingan. Kaya naman gumawa siya ng paraan para guluhin at sirain kami. Isang gabi bigla na lamang pong sumulpot si Boris sa parking lot ng restaurant na kinakainan namin ni Clark at doon siya nag-iskandalo, Papadudut. Basta ang natatandaan ko na lamang noon ay nagkainitan sila ni Clark at nagpang-abot sila sa parking lot ng restaurant, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudut, nagulat po ako kay Boris sa mga ginawa niya at sinabihan siya ng mga masasakit at maanghang na salita ng gabing yon. Kita ko po sa mga mata niya na mangyak-ngyak siya pero wala na akong pakialam pa. Ang kapal na mukha niyang manggulo at mag-amok. Pasalamat nga siya kasi naawat ko si Clark na wag na siyang idemanda kahit na matapos niya itong suntukin sa mukha nito. May sugat din naman at pasa sa mukha si Boris kasi napuruhan din siya ni Clark, Papadudut. Naawa nga ako kasi nabangasan yung gwapo niyang mukha pero ayos na rin yon para mabawasan ang kakapalan nito. Sa huli napaalis ko na rin si Boris pero sa akin naman po nagalit si Clark. Nagsinungaling daw ako sa kanya na wala akong sabit kasi hindi niya inaasahan na merong Boris na lilitaw para mang-away at manira ng gabi namin. Wrong timing lang kasi noong mga panahon na yon ay nagsisimula na akong ligawan ni Clark, Papadudut. At kahit na hindi siya kamukha ni Jack Roberto ay plano ko na siyang sagutin dahil alam kong magiging mabuti ang trato niya sa akin. Kaso lahat ng yon ay sinira lamang ni Boris. Sa huli nilayasan ako ni Clark, Papadudut at hindi niya ako pinakinggan kahit na anong pagmamakaawa ko na wag niya akong iwanan. Marami siyang sinabing masama at masakit sa akin ang gabing yon. Ilan doon ay malandi raw ako, makate, haliparot at manggagamit.
laspag na at kung kani-kaninong lalaki sumasama. Siyempre, nanikip ang dibdib ko sa mga sinabi niya. Napakakapal na mukha niyang insultuhin ako na akala mo ay santo siyang perpekto at walang ginawang pagkakamali sa tanang buhay niya. Hindi ko na po alam ang mararamdaman ng mga panahon na yon kasi nagkahalo-halo na. Galit, dismayado, lungkot, panliliit sa sarili na may pandidiri na rin. Para akong nabagok sa simento matapos akong magkaroon ng realization sa buhay tungkol sa mga bagay na mga pinaggagawa ko. Hindi kasi ako dating ganon, Papa Dudut. Submissive ako, loyal at mapagmahal. Hindi ko akalain na babaguhin ako ng heartbreak ko para maging isang pakawalang babae na sarili lang ang iniisip niya. At dahil nga po sa mga nangyari, parehong nawala sa akin sina Boris at Clark. Hindi na nila ako kinonta katulad ng dati. Inisip ko na baka nagpapalipas lamang sila ng sama ng loob kaya sinulit ko na lamang yung pagkakataon na hindi nila ako ginugulo. Kaya lang may nangyari na hindi ko po lubos na inaasahan. Nalaman ko po na buntis ako, Papa Dudut. Hindi po ako magaling sa math kaya hindi ko na backtrack kung sino kina Boris at Clark ang nakabuntis sa akin. Pero hindi naman kasi nagkakalayo yung pagitan ng mga araw simula nang nakilala ko sila. May times na pinagsabay ko pa nga sila lalo na noong nabore ako sa performance ni Clark. Kaya nakipagkita ako kay Boris kinabukasan para makipag-hook up. Kaya hindi ko talaga alam kung sino sa kanilang dalawa ang ama ng anak ko. Si Clark po kaagad ang unang pumasok sa isipan kong kontakin pero cannot be reached siya. Nataranta na po ako ng mga panahong yon kaya kinailangan ko si Boris. Mabuti na lamang dahil pumayag siyang makipagkita sa akin ng mga panahong yon, Papa Dudut. Ano ba yung sasabihin mo, Gianna? Pwede bang sabihin mo na? Bakit parang hindi ka mapakali dyan? Baka kasi magtaka yung kinakasama ko pag natagalan ako. Paalam ko lang may kikitain kaibigan sa kanto. Wow, parang kailan lang baliw na baliw ka pa sa akin ah. So nagkabalikan na pala kayo ng live-in partner mo. Oo, dahil pinatawad niya ako ulit nung nagmakaawa ako sa kanya. Sabi ko magbabago na ako, alang-alang sa pamilya namin. Sinasabi na nga ba? Kung sinagot kita at naging tayo, malamang iiwan mo pa rin ako pag naburyong ka na sa akin at babalik-balik ka pa rin sa pamilya mo. Hindi naman naging tayo, di ba? Kasi may iba ka na at halatang mas gusto mo yung lalaking yun kesa sa akin. Wala ka nang pakialam doon. Ikaw lang naman yung nagkagusto sa akin. Di ko naman sinabi na ma-fall ka. Vocal ako na hindi pa ako ready pumasok sa relasyon. Wag mo na nga ipamukha sa akin yung tungkol sa bagay na yan. Kasi kahit anong sabihin mo, hindi ako maniniwala sa'yo. Katulad din kita, Gianna. Sinasabi mo lang yan kasi di mo ako gusto. Pero alam kong handa ka makipagrelasyon sa lalaking yun kasi gusto mo siya. Pwede ba? Wag na nga natin pag-usapan yung bagay na yun. Hindi siya ang dahilan kaya ako nakipagkita sa'yo. Tutal wala na rin naman kami kasi sinira mo na yung dapat nabubuo naming samahan. Kung di ka ba naman epal at makapal ang muka. Susumbatan mo lang ba ako kaya ka nakipagkita sa akin? Kasi kung oo, hindi pa ba sapat yung mga masasakit na salitang sinabi mo sa akin nung gabing yun? Pasalamat ka, hindi ako nananampal ng babae. Subukan mo lang nakantiin ako. May kalalagyan ka, Boris. Ano ba kasing dahilan mo? Dalian mo, naiinip na ako. Buntis ako. Ano ka mo? Kahit talaga kailan, hilig mong umarting tanga. Uulitin ko ha. Buntis ako. Ikaw yung ama. Kapal naman ang mukha mong ipaako sa akin yung batang yan. At bakit hindi ko ipapaako sa'yo? Ilang beses mo akong ginalaw. Pero may nangyayari rin sa inyo ng lalaking yun. Kaya paano ako makakasiguro na sa akin nga yung batang nasa tiyan mo? Kapal naman ang pagmumukha mong sabihin niyang bagay na yan. Mas makapal ang mukha mo kasi gusto mong ipaako sa akin yung batang yan. Napaka walang kwenta mong lalaki. Bahala ka na kung anong gusto mong itawag sa akin. Pero ayoko sa batang yan. Huwag mo sa akin ipaako yan kasi hindi ko rin yan tatanggapin. Minahal kita, Gianna. Pero pinagmukha mo lang akong tanga. Ininsulto mo pa pagkalalaki ko at minaliit pagkatao ko.
Tapos ngayon ipapaako mo sa akin yung bunga ng kalandian mo? Tumigil ka na! Kapal na mukha mo pagsalitaan ako ng ganyan! Masakit ba? Kasi kung oo, edi naramdaman mo rin yung pinaramdam mo sa akin noon. Akala mo kung sino ka eh. Yan na yung karma mo. Kung ayaw mo sa batang to, edi wag! Wag mo lang talaga siyang hahabol-habulin pag dumating na yung araw na kainin ka ng konsensya mo kasi pinabayaan mo siya. Napaka-irresponsable mong ama. Hindi mangyayari yung sinasabi mo. Kasi alam ko sa sarili kong hindi sa akin yung batang yan. Kung akin man yan, di ko na yan kargo. Kaya bahala ka na sa buhay mo. Bahala ka na kung paano mo siya palalakihin. Wag mo na rin akong guguluhin kasi ayoko nang makita ang pagmumukha mo. Wow! Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino kang perpekto at hindi nagloko ah. Pero nagbabagong buhay na ako. Gusto ko nang ayusin lahat sa amin ng pamilya ko. Kaya bahala ka na sa buhay mo. Hindi po ako makapaniwala na ganon lamang akong binitawan ni Boris matapos niyang magkandara pa sa akin at habol-habulin ako noon. Ang kapal pa ng mukha niyang sabihin na gusto na niyang ayusin ang buhay niya kasama ang dati niyang karelasyon nung nagkabalikan na sila. Kaya hindi na niya ako kayang pangatawanan kahit na anak pa niya ang dinadala ko, Papa Dudut. Muli po akong nakaramdam ng insulto at panliliit sa sarili. Agad na nagbalik sa akin yung mga araw na hindi ako pinili ng ex ko at iniwan ako para sa ibang babae. Yun kasi ang eksaktong pinaramdam sa akin ni Boris ng mga panahon na yon. Gusto ko sanang magmakaawa sa kanya pero hindi ko na ginawa pa. Sa isip ko kung ayaw niyang akuin ng bata ay kay Clark na lamang ako lalapit dahil meron din namang posibilidad na siya ang tatay ng baby sa tiyan ko. Kung saan saang simbahan na ako nagdasal para lamang maging kay Clark ang ipinagbubuntis ko. Kasi kung sakaling sa kanya nga ang anak ko ay may chance na ulit na matuloy yung naudlot naming relasyon. Kumpiyansa po ako na mapapatawad niya ako at babalik yung dati niyang amor sa akin dahil magiging isang pamilya na kami. Kaya nga ginawa ko ang lahat ng paraan para makontak siya kahit na inabot pa ako ng ilang araw. Grabe naman kasi si Clark. Blinak ako sa lahat ng social media at nirestrict sa mobile number niya. Parang wala kaming pinagsamahan. Pero sa huli nakausap ko pa rin siya, Papa Dudut. Ayun, nagring. Please, Clark, sagutin mo na. Hello? Sino ba to? Clark? Clark ako to, si Gianna. Lintik naman, Gianna. Kailan mo ba ako planong lubayan? Tsaka paano mo nalaman tong number ko? Hindi na mahalaga kung paano kasi ang importante nakausap kita. Tinik mo rin talagang babae ka, no? Clark naman, hanggang ngayon ba galit ka pa rin sa akin? Aba, sinong di magagalit sa'yo? Sinungaling ka eh. Sabi mo walang naghahabol sa'yo tapos meron palang baliw na nagkakandara pa sa'yo. Ikaw na may sabi, baliw si Boris. Saka hindi ko siya gusto, siya lang naman yung may gusto sa akin eh. Kahit na. Ayoko nang may umaaliligid sa'yo na para bang asong nauulol. Kaya kung gusto mo sa kanya, dun ka na. Hindi kita hahabulin. Akala ko ba gusto mo ko? Sabi mo mahal mo ako at gusto mo pa nga akong ligawan. Tapos ngayon kung makapagsalita ka parang wala tayong pinagsamahan ah. Dati yun. Pero na-realize ko na nadala lang ako ng damdamin ko. Hindi pala talaga kita gusto. Lalo na nung nalaman ko na pinagsasalitan mo kami ng damukol na Boris na yun. Napakalandi mo, Gianna. Nakakadiri ka. Wag mo na ulit akong tatawagan. Sandali lang naman. Ano ba kasi yun? May sasabihin ako. Mahalaga, kaya kita kinontak. Kung makikipagbalikan ka sa akin, ngayon pa lang wag ka na umasa. Kasi natauhan na ako. Iniisip ko pa lang na makita pagmumukha mo, nasusuka na ako. Hindi naman yan yung bagay na sasabihin ko. Pero baka magbago isip mo pag nalaman mo. Ano ba kasi yun? Masyado kang pasuspense. Buntis ako, Clark. Ikaw, ama.
Sira ulo ka ba? Paano ko magiging tatay ng batang nasa tiyan mo? Dalawa kaming gumalaw sa'yo. Malay ko kung meron pang iba. Malandi ka, di ba? Basta sigurado akong ikaw tatay nito. Gusto mo pa DNA test natin yung baby kapag lumabas? Pa-DNA test mo mukha mo. Di ako mag-aaksaya ng panahon para gastusan yung gimmick mo. Anong gimmick pinagsasasabi mo dyan? Hindi tayo naglalaro rito, Clark. Buntis ako, kakapacheck up ko pa nga lang. Gusto mo bang makita yung sonogram ng anak natin? Hindi ako interesado sa batang yan. Kaya wag mo nga ipagpilit ang anak ko yan. Pagkatapos sa panloloko mo sa akin, gusto mo pa akong bigyan ng responsibilidad? Nasaan ang konsensya mong babae ka? Mahiya ka nga sa pinaggagawa mo. Please, Clark, wag mo naman gawin sa akin to. Wag mo naman akong iwanan ng basta-basta. Baby mo pa rin naman tong nasa tiyan ko. Paano na lang pag lumaki yung anak natin? Wala siyang kikilalaning tatay. Hindi ko na kasalanan yun. Total, pinili mo namang palakihin siya. Ha? Anong ibig mong sabihin? May choice ka naman na ipalaglag siya kung ayaw mo sa kanya eh. Kasi sigurado ako na ayoko sa batang yan, Gianna. Ganyan ka na ba talaga kasama? Naisip mo pa yung kademonyohang yon? Hindi ka ba kinikilabutan? Hindi. Kung ayaw mo magkaroon ng responsibilidad sa pagpapalaki ng sanggol na yan, edi ngayon pa lang alisin mo na siya sa tiyan mo. Wala na akong pakialam sa'yo. Bye! Hello? Hello? Clark? Hello? Hindi ko na po na-contact pa si Clark ng mga sumunod kong attempt na tawagan siya Papa Dudut. Ang bilis niya akong na-block at hindi ko na rin alam kung saan ko siya hahanapin dahil kaunti lang naman ang impormasyong na ibigay niya sa akin noong maayos pa ang relasyon naming dalawa. Si Boris naman ay nilinaw na wala na rin planong makipagkita sa akin para akuin ang batang hindi ko sigurado kung anak ba niya o ano. Basta para akong pinagsakluban ng langit at lupa ng mga panahong yon kaya umiyak na lamang ako pagkatapos. Hindi nga nagtagal ay sumuko na lamang ako sa kakakontak sa dalawang lalaking dahilan kung bakit ako nasa miserableng sandali ng buhay ko ngayon. Gulong-gulo po ako, Papa Dudut, at hindi ko alam kung ipagpapatuloy ko pa ba ang pagbubuntis sa baby ko pagkatapos ng lahat ng mga nangyari. Ewan ko kung handa na akong maging isang ina. Paano na lamang kung paglaki niya ay hanapin niya ang kanyang ama. Hindi ko pa alam kung paano yon ipapaliwanag sa kanya, kaya sana'y mapayuhan ako ng mga kabarangay natin. Alam ko po na maraming magagalit sa akin dahil sa kagagahan ko. Pero wala na po akong magagawa dahil nagbunga na ng bata ang kapusukan ko. Hindi ko pa po sinasabi sa parents ko ang pagbubuntis ko kasi naguguluhan pa ako kung itutuloy ko ba ito o susundin ko na lamang ang sinabi sa akin ni Clark. Pero natatakot po ako kasi alam kong dugot laman ko pa rin ang batang dinadala ko. Maraming salamat sa inyo, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong basahin ang istorya ng buhay ko. God bless sa programa ninyong Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Gianna. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever